Good morning po ma'am. Ezekiel A. Orlando po, Group 12. Kasama ko po sa group si Benedict Frugal po ma'am. Ito pong output na activity po na ito ay para rin po siya sa C sharp po ma'am, na nag-enter po ng first number and then kinakalculate po yung sum, difference, product, and quotient po. And then pagka click po ng clear ay nakiklear po yung result po ng first number saka second number po ma'am. Ito po yung one po ma'am. Then ito po yung sa compute po ma'am. Then ganito po siya pag nag-run po ma'am. Then compute ito po ma'am, and then pag clear po ay nawawala po yung sum, difference, product, and quotient.